So what is up mga good vibes? So ngayong gabi, nandito tayo sa may Miss San Carlos 2026 dito sa may San Carlos City Pangasinan. At kasama natin si Mr. Gab Lagman. Siya yung maghaharana sa mga candidates natin. So nandito tayo sa may backstage. Yes, Sir Gab, welcome back to Pangasinan. Nice seeing you again. Brother natin to, Sir Gab. Siyempre kasama rin natin dito si Kaayuda. Age, makagege. Age, masang sabi. Sinamangga. Alawad. Thank you. Siyempre kasama natin ng kapulisan ng San Carlos City Pangasinan. Siyempre, flex ko rin yung mga kasama natin sa E&E production team. Yan, Angelo. So, Shira. Eric. Sir Henry. Cascade. Shoutout kayo, ma'am. Ganda ni ma'am. Ma'am, sama kayo sa vlog, okay lang. Yun, shoutout. Hapon na ka. Ano masabi mo kay Gab Lagman? Ano masabi? Super guwapo sa person. Super cute. Guwapo na, mas guwapo pa sa person. Yun, no? Kayo, ma'am. Super cute. Ay, ko sila ni ano eh. Chain nila yun eh. Yan, no? Diyan, binibriefing na ni Kuya Charles si Sir Gab. So yun guys, at sarang na si Sir Gab. Who has appeared in several Viva One projects, including Chasing in the Wild, where he plays the lead role of Savi Camela. Let's give it up for Gab Lagman! Sir Gab, ingat ah. Yeah, nice seeing you, bro. Let's go.